Mukhang asim daw ito eh. Ito eh. Man mo nga kumasim. Ina mate. Hawakan mo nga yung steel plate. Nai ba de? Ito. Ina balita. Kailan yung Oh, tapos, yung egg pinawilaw. sisirit ka doon. Nag-tiktok ka tara, nag-tiktok ka. Tara, umuli ka tara eh. Di sarap yung gulot mong galag, sarap yung gulot. Sarap yung gulot. Subo din siya na lang. Sige nga ito. Sana. Kaway ka naman na, boy. Boy, kaway ka ano? Yan na, nag-tiktok ka na. Bahay sa akin. I-upload ko. Yun. Guys, sisig. Ito po. Ano na lang? Sulto ka. Mabalin niya. Na. Guys, i-take out daw yung ano, yung kanin, Yung kanin. hindi yung ulam. Yung kanin lang. Gusto mo di bigyan ng yung sili. Lagyan mo nga ng sili, yung madaming. Huwag yan boy. And now, Dala yung masat. Kahapon lang. Nato. orahin tayo pa, Jiwa. Sabi na niya po. Dilume. Ha? Orahin tayo pa. Kaya kanjamay. Gawin kam kanyak. Yun. Guys, so, may sili pa. Pangilang beses na natin kain dito. Iba, take out no. Tatalo. Pangliman sa tatan. Tatlo na. Tatlo. Oh. Take out di dadong magamin yun. Uy. Wow, parang Uy. pusit ah. Ikaw, guys. Uy. Di dadong ma. Guys. Kinala tayo, in-order tayo. Ano ba? Paminta. Wow. Asli ka, asli. Ikaw ngayon, boy. Guys, kain. Lamesa. Parte ka grabe yun. Lawas siya ka na biga. Tama. Anting. Guys, kano? Sisig. Ini may lumi pa. Kami na size dito. Kaya bakit ikaw na yung Ay, Oh. na luming. Ano yung so? Kami na size. Yung kamay. Yan ko, bro.
Kahit din. Guys, family size. Suga ko. Nakapapsug mo. Guys, nabiting. Sugkang. Dapat, huwag tayo. Bye. Hindi ikaw tayo. Ikaw tayo. Na? 143. Kinsa ka nang isa. Ay, madam. 153. 153. Guys, mga mainang nila lang. Lugi kayo, anak na nga. No? Wala tayong sa drinks dyan? Drinks. Drinks, bye! Dalam pa drinks. Oh. Ano tayo? Galakay. Ay. Hindi. Bukal nito. Ha? Bukal nito. Ay. Meron drinks, ya? Ha? Sige ba? Okay. Gusto mo? Matibay, matibay. Bakal. Ah! Ganti mo nulit. Pagkalimuan ko. Palabas siya ng banyo ng panapakan takot na kalmot sino kayo na panain siya hagdan pero bago makarin nakatabak ng tambak tulog at agadaling ulit kasi walang kuryente walang kuryente walang Right. Man. Soft drinks po. Doon na lang po yung gas. Doon na lang po. Guys, may take out pa oh. Guys. Ha? 5 pesos. 5. 5. Ay, usok na ganda tayo. Kaman, kabagbalaan, naman pa yung allowance. Ayan. Allowance, on allowance yun. Ha? Eh, 5, dodoan na naman. Kasi yung pera ko, sa atin nag-draw. Naka-bounce.
Noon din may gusto ka na ito. Sa tayo si Tanggan. Salamat guys. Guys, surrender yun oh. Marami pa. Ha? Oh guys, tingnan mo guys. Oh. Subuhin ko guys. Oh. Guys, marami pa oh. Guys, oh. Nag-surrender na. Susubukan na. Hindi na maangat yung kamay. Iwan na. Yan. Parang sila kamay. Tambay kayo di ba? Finish it. Guys, kape. Ha? Hindi ba? Down. Tadi kau tarik mati pak, kilo itu teman saya. Wan. Mati ini pegang dia pak. Ini cuma at. Thôi. Mengawan jadi mengawan. Ada. Ada. Sama gitu. Ay, Pak. Pwede daw. Pwede na namin natin. Salarin. Kaya daw, salarin. Sol. Pang meron. Guys, bus na. Natira pa. Konti. Yun o. Ang nagwawagi. Ang nagwawagi. Bus na naman ang ano. Artista ay no. Alden. Oppa.